pagtulog na matulog pa. Tayo ay masasaya. Si Marvin may hawak na camera. Ang ina, tagay mo na nga yung baso. Yung pare ko, nagbibit pa ito. Yung iba sumasabay, yung iba, tingnan mo ang saya pumapalo ng baso. Yung isa naman ng tropa, ang gero, tingnan mo naman bumibit pa. Pero tayo naman, kumpletong matangkad. Ako lang naman ang maliit, pero nagarap. Tingnan mo naman yung tropa, ipalo mo na yung walang laman. Palo na yung dalang lames. Happy birthday, Bable. Thank you. Don! Yo! Yun. Naibit na ulit. Second verse. Second verse? Go. Ilang verse yan? Tatlo. Mamaya na yung time. Yung second verse. Ibit mo lang. Tuloy na magarap. Kasi nga ang birthday ng tropa. Ang pangalan ay si Bob Salon ang tawag ko sa kanya. Siya'y nalubong na ang birthday pa. Yung isa may hawak pang baso, ipalo mo. Tangina, nakaasul pa ito. Yung isa nakaputi, nakatali ang buhok. Ako nga'y nakabangs. Bakit? Sino ka bang artista? Oh yeah. Sino ka ba? Sabihin mo pa, pare. Sino ka? Sasabihin ko na idol ko nga si Empoy. Yung may bigote na may balbas pa. Idol ko talaga si James. May dumating na baklang kapatid. Yung suot niya ay aking damit. Bakit damit? Inahubarin mo naman. Baka ipalo ko yung bangs ko na yan. Tingnan mo, Pangsimbang gabi ko yan. masaya. Huwag mo naman tutok yung camera. May magagalit sa atin. Kung nagkamali man kami, pinapatawad na namin kayo.